Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, inti nga ro den irugi nga ibasa kiniring pas ti pagkasalitaan ni pagayam tayong like ka nga napoluan ulbud nga ina sa guday nga ti surat. Dear Manong Nemi, kaslasang ko malagip. Jak unay malagip. Ngem malagip ko. Amok. Gaboto upat idin titawen ko Manong Nemi. Upat idin titawen ko idin to. Tani ading ko Manong Nemi. Ni ading ko nga June. Kita may sakit gudwa matintawan na idi. Idi, tanagrubwat kami Manong Nemi, adda kam idi iti California, USA. Adda kam iti Amerika. Mawatak idin Manong Nemi. Adda kami iti Amerika. Idi pagamuan tagluan kami teraplano Manong Nemi, kadadda kami iti dito Pilipinas. Dito'y mismo nga Ilocos. Ngayon, apay nga taltalo kami. Apay nga saan nga simurot ni Papa. Iti sidong Manong Nemi dalulo kini Lula anaganak kini Mama. Dito'y kami nga nagdaed. Dito'y kami adimakkel kini ating ko. Nga para kanyak Manong Nemi ken nagdakkel ti kurang na. Kaslatig riknak ken tibagik tibiyag ko, dumampay ubingak pay idi Manong Nemi, nakapsot, naganus pa lang ti panunot ko, malakip ko. Kasla nabati sa California, ti kagudwa ti bagik. Ket kagudwa mat ti adda ti Pilipinas. Idin to tanarawamak, idi Manong Nemi. Ti panangasikaso, panangaywan, pananguba, panangayayam, panangayayam kaniyak, ni Papa Manong Nemi. At dapat na kinigundaway nga mapanak agpasaklot kang kuana kat apungulan na. Ngamang mangik ko kang kuana, I love you, my daughter. I love you, Laika. I love you too, Papa. Kat siyempre umapalmet ni June. Agtaray mat idin nga umay makisaklot. Ipatpatek kayo amin. Ipatpatek kayo dahil aduang anak ko. Manong Nemi, Jack idi maawatan ti bagbaga ni Papa. Kana ipasagapsap ka na kami Manong Nemi ti English speaking. No penog sa salita da Manong Nemi, digidi kabalay mikit kaduan na Ilocano. Siyempre, gapot na medyo nabayag kami dito'y Pilipinas, nagsalsaludsudak.
Awan sa bali nga pagsaludsudak no saan nga ni mama. Mama? O anak, like ka. Apay nga, bigla matin nga sa bali tayan tayo. Nakapudpudot matin dito eh. Di mo pa iunay mawatan. Nagkaputay sa California, Amerika. At datayutan dito sa Pilipinas. Idya kayo na anak. Ngamda kami, iti amayo, na yanak kami dito sa Pilipinas. Dito Ilocos. Imapin nga dati ito eh. Kinapin nga awan ni Papa. Tila mabalit. Ano asid ganak kat di mo dakamatin na dyan dakas nga amam? Ha? Abi nga mga, abang nga bagayo matin nga dakas ni Papa. Na imatangan mat idi hangkari. Di mo na imatangan. Nabiyakin ni John taong pa'y nakim na. Ngam sikad na nakim mo. Di mo malagip. Ti dandinik pinatay ti amam. Ada kay di. Na imatangam. Banag ko mga sanga kayat. Diyan ko makayat nga may matangam. Ngam ada kay di. Imasidig ka. Nakita mo. Di mo ko na yan nga sa mo malagip. Kanyat inaramid tamam kanya. Ha? Indurunak. Nga orek lang patipap. Gabuta kayat ko ti lumaban. Timbak dera. Tong paek. Ngim sinarapan na ti imak. Kanamum ka din o anyat na pasamak. Tinukul na ti imak. Aging nga ina. Diyak pa una magaraw. Imposible, like nga sa amungan ay matangan ti kasta. Malagip mo? Imposible. Adan nakam mo. Agdi man to titawan mo. Kasla malagip ko met, mama. Kasla malagip mo met. Ngayon talaga malagip mo. Iso nga sa mun nga salud-salud-sudan pa awa apay nga awan ti dakas nga amam. Tinaranggas nga amam. Ti babaero nga amam. Ti basugolero nga amam. Nagbatin sa California. Kadandenanan ti babae na. Kahit nangasawan, nag-divorce kami. In-divorce ko. Dahil lang lasan ka nagsalud-sud pa eh. Indon dumakdakil ka pa eh. Mawatam ton. Nagsina kami iti amayo. Gapot dakas nga asawa. Dakas nga ama. Awamit tinararamid naman kada kami kini Jun, mama. Alag sarting mon. Gagangay ha. Gapot anak na kayo. Putot na kayo. Ngayon siya ngarod ginayo. Sa amin to ka din nga makita pa sa anen. Ibilang yun lang nga natay ti amayo. Natayan din dyan amayo. Period. Manong nemi napaot iti saan ko nga pa nagsaludsud pa eh, kini mama. Kabuto talaga nung gandatek, may palagip di may panggip kini papa, stop ko na nasigod. Awat maramid ko. Siyempre, saludsudak noon ton kano ngagbakasyon dito eh. Ken kaano met, ngagbakasyon kami, Ijaya, California, numabalimitag subli sa dyan. Tinamag ko keng kuwanan at haanin. Saan kayo nga makapanpay, makasubli sa dyan? Dito tayo ang Pilipinas. Natagan, napinas matibiyag tayo ito eh. Ada imbayad ti amayo, iti panang dangra na kanyak. Iti saan ko nga panang ituloy pa iti kaso kontra keng kuwana. Iti kondisyon, ang bayadan na. Kaya isot po na kita tinegosyo tayo. Di kahit nasawan,
At damit lang may tulong ni papakada tayo. Danyos na na jay. Tanong tuloy ko ti kaso. Iti kasdiga pa ng dangran na kanyak. Nga natok pinokko na ti imak. Dakil kumat. Damage na. May katilisensya na kas doktor. Baka may deportar dito. So kasjay. Tapno saan nga may tuloy ti kaso. Kaya nagtultuloy ti kina doktor na. Kaya naman ti bad record na. Dahil iti kondisyon. So dito nagpuunan tayo iti negosyo. Kasi mong bibiyag ka na tayo. Kaya awang pagdanagan nyo, da kayo ngagkapsat. Itad ko ti amin nakasapulan nyo para ti masakbayan nyo. Sige mama. Diyak tun kahit nagsalutsod ka. Ang mga numakaraman ka kanyak, like ka. Nagsalutsod kong tupay. Numuna kit dumakdagkal ka. Ha? Awan ti sa baling aramidem. No di mangipasnag ti panagbasam. Agbasa ka, manipod elementarya, and high school, sa kantong college. Da kayo kay ni ading mo. Tulungan ni ading mo. Noon yaman problema nito panagbasa na, okay? Okay, mama. Di kayo unay masango. Kabungar ti negosyo. Oray, damat dalulok in lola yun to. Sige, mama. So nalaing tanyamanin. Kurang. Anak, kurang. Kurang ka dito kuking kakalawas mo ang panagbasa? No, ada kaya't mga gatangin. Alis to, ba't panagtid kuking kwarta gatangin? No, numakan, naiimas ba't ipakpakan kukada kayo? No, arwatan, nababalur ba't arwatan nyo? Hanggang ba't marigatan, gabot ada servisyo. Sana kompleto, mama. Anong saan kompleto? Ada mamang may, awan ti papang mi. Day taka man eh. Tsaka naman ko naking kalipatan mo na diyang amam. Saan kayo ito ng madan ti ama? Gapot na ibilang yung nga na tayon ti amayo. E di nalaing meten nga saludsud ni John kanyak manong name ate? Ada problema ti panagbasa? Iyaw nakim si ka. Nagiti leksyon ko idi. Tulungan ka. Tanan bang oning ang tinulong tating ko? Ape, bagbagati kiti pa. Kapakaruba tayo nga ko awan ti papang ta. Talaga ba't ngawan? Siya din nga mente yan ti papang ta. Kung nada nga, saan ka nga dito itanga na enak? Siya dyan ano Amerika nga na yanak ta. Peso ka di ate? Huwag natin ko. Awan pala puot mo iti. Awan pala nakin mo kunak ko. Ngayon siya, diyan ko rin matandaan ang matandaan. Di ka nareknam idinti panagayat ni Papa? Huwag na. Narik na ako na. Nakadungdung mo. No sa lunsudan da kini mama, no sa dinutayan na, ibaga naman nga, saan ka pampanunutin? Kapag nadakas ka nung ama, babaero, basugolero, naranggas. Kando di pagbaga na. Nasaan kumarumbing ibaga na kong kaading ko? Ngayon, mamapapalak ka na giti adda papang na. Orimat siya ka. Tegonot ko na kon. Kaslasan nga kompleto ti biyag ko. Ang tao mo't papang ta. Yung sa nga bali atin ko. Orita damad dalulo ni Lola. Yun Adda ni Lolo no ka nga kay ayam ko. Pasaremet manong name ni Lola ti pagsaludsuda. Lola? Ay ka po ka ba? Ada problema yung kapsat. Pasensya kayo ang kinimamang mo. Di na kayo unay maasikaso at busy. Busy ka na dyan negosyo na, Lola. Noon, makibarbarkada at anyang. Kaya mala, kureta financially, hanak kayo mabaybayan. Sanda kayo, adda kami mat kini Lolo yo, makamuka na kayo. Basta awan sa bali nga ramitan nyo apok na di mangipasnek, di pa nagbasa yo. Ag tinulong kayo, ag sinakit nga kapsat.
So nalahin ta nakakasya kami, Lola. Tapos ko na nakakasya kayo. Awan amami. Anya to susto, Lola. Ano kung susto kayo pagpagapapok? Ay nangamit ko natin mamangyo no salusudin nyo kayong kuana no anyat na pasamak. Naranggas ka no ti amami. Tinukul na di ima ni mama. Kasi di pagkawatak. Babaero ka no. Basugolero. Nagpepeso nga talula. Agad no anya ti bagat inayo akit lapay kumasang nagpepeso. Ano kung matirason kang gapo no apay nga nagsinada iti amayo. Nga kinay kayat ni mamangyo nga imay kayo dito Pilipinas. Tapno maadaywan nanti naranggas kendakas nga amayo. Sino tadada nga patsin nyo, Lola? Ni Mama? Bueno, sino? Kinahumat sa balik ang istorya no saan lang ni Mamang mo. Nagpepeso nga tatibagbagan ni Mama. Like, awang ko man ti panagduwa-duwam kini Mamang mo. Hangaga po ta siyakit anak ko isuna. Kad adada kalunungak ngayong ti amayo. Numampay awanak ka ng saksi ti kapasamak. Kuna na kanya kidikit may saka ka ng saksi. Nganay matangam ka no kasano nga rinanggasan ti amam ti inam. Di gundaway nga panang tukul na ti ima ti inam. Diyak ko ni malagip, Lola. Ngam kasla. O magitam. Ni matangam no kasano tranggas ti amam. No kasta. Sanga ulbut ni Mama. Tapay para katiking kakit ulbut ti inam. Met sa bahali nga pagsaludsudak manong nemi met kabagyan nga amok ni Papa. Dito'y aglaw lomi. Puro met kakabagyan manong nemi ni Mama. Noan niya talaga ti may panggap kini Papa. Dito'y manong nemi tinagbalin nga burburit siya iti panunot ko, ti bakik, ti riknak, kabayatan ti panaglabas ti panawen. Nagraduar ti elementarya, high school, aging kang adda ako niti college, manong nemi, syempre, may sa akon nga balasang kata araken, dakiti babbaro, ngagduyos iti rukbab, nga adda kanyak, unolasbang, nga adda kanyak. Dumaten, dakiti mauawat ko nga text message, kadagiti nangalan, wanya, tinasinot nangalaan da, kadagiti dito yung number ko, manong nemi. Adon di kiti umipos-ipos, sumabat-sabat. Hi, Laika. Hi. Nabaling ka din awisan ka? Numerienda, napsug akon. Mabaling nga din umay kapasyaran di palayo. Ay, saan mabalin? Stricto ni mamang ko. O rin yung mamang mo stricto. How about your papa? Awan papang ko. Nagsinadakin mamang ko. Nag-divorce da. Ije kami Amerika nga nayanak. Ngayon dito kami nga di Makel. Ganun ba? Sumit lang nga langam ti Amerikano na duma. Siya kaya ni Rodel. Nagabrasa kami kini Rodel manong. Nadupay ti kas kini Rodel manong na may makisarasarita kaya na makisinangad kanya. Ngayon saan ko yung kaskaso ida. Aging ka manong na may ni Rodel tinaanos. Natin na minsan nga naawis na ka nagmerienda kami. Madlaw na manong naming kaslad na pampanunutek. Nada ka di problema? Baka makatulong Ako may tulong mo, Rodel. Madalamat ta, basta may bagam lagit kanyak o rin opinion lang o suggestion ko. Saan ka naragsak? Sana ka naragsak kabutawan ti amak. Apa kami? Nagsinada kaya ni mamang ko. Idiupat pa lang ditawan ko. Nasurok kami sama ditawan ni June kakapsat ko. Di may kami dito Pilipinas, dito kami di Makel. Apa ka nagsinada? Babayero ka nun ti ama.
basogolero. Dandanin na pinatay ni mama. Kaya naman trason ano aping nagsinada. Kahit ko matuntunan ti kinapudno, Rodel. Matuntunan ti kinapudnungan niya. Nupudno nga dakas ti amami. So, di mo kadipag siya ni mamang mo? Awahan mo ka din na pupuutan nga nag-apapad na, kinabil na, na matahak na minsan. Di nakaro nga napasama kadakwada. Iso ti mangmangi ko nga rason no api nga in the room ni mama ni papa. Kagayita ng gatiaging ka nagdiporsyo daw. Yung tinagaskas daw, di man lang mailiw ti amami kada kami. Dati kapaotin nga tawen, di pa'y pulos nga ta nagbakasyon ni papa dito Pilipinas. Di nakamala umakinita, hi, kumusta kayo? Una saan? Adamaten cellphone. Di na lang nga takayat nga amuin nga maalat cellphone number bing nga kapsat. Tapos ori ko man lang, kumusta kayo? Siyak ti amayo, ti mapaspasama kada kita. Ori no, nasiyat mo lang ti panang tratar, panang asik-aso ti inayo kada kayo. Ori kasi sila ko ma. Kansang gadi nga rumban ko mga suportaran na kami. Ori mangla ko mati birthday mi, nga suratan na kami. Uno dumting nga Pasko. Dahil nga rin pag ko na nga talaga nga pudno ti ko na ni mamang mo. Nga saan nga nasihat nga ama. Baka saan na kayo nga masapol, gamot damot din sa bali nga putot na, kada di ka dandan na. Iso nga tinasiyat nga ramidem, aramiden nyo, like saan mo nga pampanunutin pa noan niya tibilin ni mamang mo, iso tong paano nyo. Ibilang yun nga natay, tapos saan nga, isupit ang mangkurkurirot panunot nyo. Tano ibilang yun nga natay, awanin, saan kayo naman nga nama? Tanatay nga roden. Ngayon si bibiyang ni papa. Si bibiyang. Karbay nga kas anak, amang tuntun ti kinapudno. Kinapudno, di kahit nang sawan nga da pa nagduwadom kini mamang mo. Pagkapasulak ka din nagduwaduwa keng kuhanan. Takaslasaan na kami nga mamati. Uri agpeso nga nagsinada. Aw man la susungken nga iliw ni papa kada kami. Di naman lang pulos aramiden, ti oray, umay lamang sirpat kada kami. Tapno makita mimet, mailiw kami mimet kang kuana. Mawaw kami, ti pamatag ti may sangama. Dahil tangar ti bagkunam, ti kinadagas na, kan impaidam na daita. Diyak mamati nga kastalatan ti. Diyak mo. Kahit ka nga tulungan. Kasunod pa ng tulong mo kanya. Babayan ti pa magbagaken ka. Pati karen ti paginakin mo. Awan ti sabali nga pangitalkam. Ken dito yung problema. No saan nga ni Apo Diyos. Di lang ti mabaling ko maitulong ka. Ken no ada kayat mo saludsuden. No kayat mo itid kanyak ti idea. No napintas ko na. Kito aramidem. Asya. Ada ka din ladawan ni papang mukeng ka? Awan. Awan ka diti masana ka mga ladawan na? Idya balayo? Baka awan tinala ni mama. Baka imbati na amin. Baka awan pulos ti pakalaglagipan. Keng kuwana. Gabota din ang arot kaya tamalaki. Awan ka diti mabalim mo pagsalutsudan no. Anya ti contact number na? Uno, address na, complete address na, suratan. Kahit makaala ka na ito, complete address na, kahit suratan, kahit masubalitan na ka, di okay. Kahit nang sawan, ada komunikasyon yun. Masalutsud mo keng kuwanan, noan niya tipudno. Awamit nga ron. Di salutsudan kinimamang mo. Noan niya complete address na sadyay.
Kitad na nga ta? Padasa ma. No saan ang kalikaguman ni Papangyo ti mga muka na kayo, dakay nga agkapsat ti mga kalikagom nga mang kumusta keng kuana, kat palubusan na kayo nga tamat ni mamang mo, nga suratin nyo isuna o suratan nyo. Kasta nga rod tinaramid ko manong name. Nalpas kon, tinas ka na si classwork nga assignment ko. Tinulungan ko matandi kamsat ko. Kaya mapanak iti ayan ni mama nga mga asikaso kadagiti. Record nanta, sag nanti negosyo na. Ma? Lahi ka. Kumusta ito ba nagbasam? Mawang problema kanyak man. Nangangato degree grades ko. Very good. Kani ading mo. Tultulungak man ka. Napas nagmatakas kanya. Di akong problema. Da kayo ma. Medyo ada problema tinegosyo. Nga masolusyonak. Akong problema. Alisto lang nga sulbarin na ito. So nga saan kong ikonsunder nga problema. Wala takala problema. Ma? Dito nga pintasyo, siyempre, agar-aram ka na kayo. Awanan ti ba nagtalik ko pa karing lalaki. Umanahin nga makita, kaya mapalubusan kayo, nga may kantinaran niya ka masagbayan. Okay, ti pamilya nga bangunan nyo to. Nagsakak tulaw na yun. Sabi nga, di kaya gayat, iti sa bali, kahit nawaya kayo mat, nagdipurs kayo mat ni Papa. Uno, ka di pala panakayat yung ni Papa. Di lang mabalin nga, di nakasisgan nun, at ito pala nga amam, ti bagbagam. Namin ano nga bagag, hindi palang ubing kang kalang bagbagag kang saan nakasisgan nun, itamat lang may panggap ti takas nga amam, ti bagbagam. Ma, please, saan kayo kumagong ka takasta? Ano naman ti problema, Maya? Awang ka dito mabaling ko nga pangsuratan kining papang mo? Ay, papang ko? Complete address? Uno pang tawagak keng kuana? Awan! Gapoy taidi na nalpasan ti panagsinami. Awan pulusan ti komunikasyon. Naman pa yada tulag mi nga ikan na kayo sustento. Nisinta mo ka daw nintan na. Kaya kaya't kumatap no awanan ti komunikasyon. Kasta kadilangin ti kadagsan ti basol ni Papa. Amom, agasawa kam lang. Kad nagsina kami. Di ka magkapkapin ano. Alasang kayo mat kadi mabawalaw ng kapsat. Kapot amayo nga ron. Kaya nyo lang. No talaga kung mga ipatpatig na kayo ti amayo. Nakalisto ko mga bakasyon ka may nakasarong karan. Ako matiparit ka. Napuutam ka di nga roden, nga dagsapsabol ka da kayo, nga mga magbagang isutpud nung amayo, awan. Tawari mga kaspagarigan parita, imposible nga saan nang ipamuspusan, tapos kikita kay lang. Lipati mo hindi ita ka ba naglay ka. Aggraduar ka nito ni ti college. Baka mga asawa ka na, kalpasan ti duwangal daw. Ay, duwangal tawin ko na kuma. Suwaro nung tumatin ni John. Tilang ilabalakad ko keng kang gunam-gunam. Tanangam tagpili ka rin lalaki. Saan mo tultuladan ti amam? Ay, saan kang mag-asawa ti kas iti amam? Sige mama. Saan ko tunulitan? Timang-damang, hindi mabaling ko pakakuntakan kini Papa. Aging kama nung namingan na ising-asing ni Rodel kaniya. Abi nga saan ka nagsukain? Iti kwarto ni mamang mo. Nagsukain? Ito agad mading aramid iti anak. Nga pakibiyangan na nagiti confidential no personal nga kukuha ti ina. Tama trespassing ka no sumarik ka di kwarto na. Nga awan ti pamalubos na. Open ka dila ti kwarto na.
Saan nang ipalubos na sa bali nga sumrek, tesot mang daldalus. Kahit nga sawan, ada ilimliman na. Nga ta, kanado matuntunak sa diyay. Kano makakita ka lang ti ore, may sala nga bana nga pakatuntunam na ti kinapod no. Di na siya, anya ta mo, baka makaala ka sa dito complete address ni papang mo. O ano ta kitila dawan, nga mangipalagip ka na kayo tinapalabas. Sige, padasek to. Ang sa mo marami deta, iti may mesang aldaw, no half day. Sapol nga, awan ni mamang mo, iti may isang aldaw, no duwang aldaw. Kaano nga tangarod ng awan? Kan saan nga babaling nga maamon dalulo kinilulam? Nga dakat yung nagtikwarto ni mamang mo, ang suksukhain. Aramidem deta, laika. Kadi daw dawat ko, nasabi ko ma, taray tamang riribukeng ka, malalawagan doon. Tapno saan ka itong problema? Naragsakak tulaunay na makatulong aking ka. Kahit makita ka saan kang problema. Tano saan kang problema, lalo na pimpinas kalay ka. Apay, sa mukha at timbagak, agyaman na krudel ti ananos mo. Kapot ipat patay kalay ka. Sakmat lang ka, ti kaanusan ka na kami nga gar-aram ka. Diba? Awan di kita gar-aram mo sa barin, si ka nga talaga. Kapot na siya ti kapupudnuan. Kantang kasagana nga koray, nga dumteng, nga ibagam tumatin ti yes, I love you too. Pakisman. Loko ka, hindi ka pa sinungbatan. Yung itong palim ti kunak. Sige, agaman na Rodel. No naskin nga, ayaban na duwatan to tagsukain. No? Ayaban ka di balay? Uwan, tapno duwatan tagsukain. Di alalis to. Ikin na datan to ti unag timay sa kwarto. Baka bigla nagtong ang gamatan sa anak to. Hana, di ka ba't pilitin? Oray nga sikat mangitaya. Aray ko. Imbaglagi din manong naimitada ni Rodel. Siyempre, makaisamak, makakatawa. Asla malipatak tindag ibilang ko na tagsan nga problema. Aging ka manong naimi nga naibaga ni mama, ngawan isuna iti talungal daw. Yes! Kung nakasigod. Oh, sabi ka sila maragsakan ka, like ka. Mama? Sabi ka mas maragsakan ka, awanak, awanak dito ibalay, talual daw. Tapno nawaya ka, mangarami ti kayat mo, mapan makibarkada. Mama, napukutan nyo ka din nga naramid ko dito. Sabi ka rin maragsakan ka. Hawan ma, nalala, saan mo babayaan ni ading mo ha? Uwan. Sa mga basta rita italag dalulok kadalulok inlulam. Umuwi ma, akong problema. Kadaganan kayo ti papanan nyo. Sabi ko mada, okay ti papanan nyo. Umunang aldaw manong nemi rinugyakon. Imbaga kada papa, ay kada lulok inlula, ngayon nakdalusan ti siled ni mama. Inuto ti pangrugyak. Ito tayan, di kiti importante nga banag nga naskin nga mamuwa. Trowel? Nakatulbak man. Sa dinutayan ti tulbak, di kiti nga trowel. Inawalas ko pa nagkitak manong. Tulbak di kito yan. Umuna, tinulbak ka. Mayat. Good. Adis doon sa laing nga. Ano ito'y? Bankbook? Inukrad ko mano. Nanik ito'y? Ano ito'y? Remittance receipt? Adagipat patulod kini mama ngagkapoy di Amerika gapo di California karka
Nayad sender Fernando Enriquez. The date, Lord, Diyos ko, Fernando Enriquez tinagan ni Papa. Again, limit. Monthly. Dito ti ko na ni Mama nga. Awanan ti bibiyang nakada kami. Nga saan na kami nga supsuportaran? Binulan nga grimit. Mapan ka na kita nga resibo. Anya da gitoy. Birthday card? Saan nga lokatan nga birthday card? Nai-address ka niya? Nai-address ka ni June? Christmas card? Dikit-kit na nasawan nga gipatpatulod ni Papa iti birthday card, Christmas card. Kinaore sa lang Christmas. Ang dapat Manong Nemi, dinuktak amin na kito'y. Uri ti para kini June. Kanada para kini Mama, nga nakalukat. Manong Nemi, kadikiti surat, kadikiti card. May mesalag. Harig na may maisa, dikiti na ilanad. Happy birthday, Laika anak. Sabi ko ma, tatarabahin na ka ni Hapo Diyos, tigna yun. Ure babae man laing, iti pa nagkasangay mo, kinadumteng ti Pasko, nga makumusta kayo. Iyor oray ko ti subalit yo, nga mawan ti maoray ko. Okay lang. Ta siguro ket paritan na kayo, ti inayo. Siguro ket na imulay ti panunot yo. Nga rumbeng, nga guraan dak. Ipatpatig kayo anak ko, amo ti Diyos. Namin adun nga ginadat ko tagbakasyon. Nagbakasyon nak, impakaamok kini mamang mo. No sa dinot pang danunan nyo kanyak. Pangibaunan na kada kayo. No talaga nga sana kayat tinayo nga siyak ti umay kada kayo. Ore da kayo kumalaeng may tapagbiit nga umay iti ayandaan tiyo. Ta ore man lang apagbiit nga maarakop kayo anak ko. Orek lagsang sangit manong Nemi nga makabasa ka na kita ang surat ni Papa. No dakas nga ama, ti amami nga ibagbaga ni Mama. Maaramid na kadibat tagsurat ti kastoy. Sino ti dakas ka na kwada? Abi saan nga it-itad ni Mama ka na kami na gito nga surat. Saan ka nga nalawag nga ti inami ti dakas? Naulpit ka na kami nga anak na. Saan ka nga ti inami ti nalawag nga ulbod? Manong Nemi, inruar ko ti surat nga nai-address ka ni Mama, nga nagapuki ni Papa, nga nakalukat. Dito ko Manong Nemi, nga napanagnikan ti paset ti surat na kaniyak. At na ilanad sa dyan nga nagan kan address nga iso ti pagtarusan na ngagbakasyon. Nakidkidawan na nga ibaon na kami. Iti data nga address tapno. At kikita kami ngag-ama. Ngayon siyempre saan nga inaramid na ito.
Ti inami. Gabat at tinakayat nga makapagkikita kami nga agkaama. Itihan niya nga rason. Hapi nga ipaidam ni mama. Ti karbengan mi iti amami. Kadagiti panawan nga maililiw kami iti ama. Nga kang kanayon mi nga damdamagan kang kuana. Hapi nga din nakamalak inikan ti kong daway ko. Amo na nga mawaw kami ti pamatig ti may sa nga ama nga api nga impaidam na. Wano inuray na kadi. Ngagmature ti panunot ko. Tapno adad nga matuntunak no anya ti kinapudno. Manong nemi, inalak, tinagan, ti kapsat ni Papa. Kent kompletong address. Kading ko manong nemi, timapan iti daytang address. Sana kung nga nagpakuyog pa kini Rodel manong abadak kalawan ng istorbo kang kuhana nagpakuyog akpay. Kanagyamyaman kang kuhana, tadakkel tinitulong na. Iso tinangisingasing kanyag nagsukain ak iti silad ni mama. Tanusan na kumangin bagati ka si Jai at ayo kumama panunot ko. Dakkel tinitulong ni Rodel kanyak manong. Saan ko yung bagbagara ito? Saan ko sinalsalangan ti inak? Tinaskin kat. Matuntunak ti talaga kinapudno. Sakam to agsango nga gina. May sa gagangin nga balay manon nemi tinangituruangan kanyak ti gamak nga address. Nagtugtugak. Nailokat ti ridaw. May sa nga baket. Nebaga bigadyo, Nana, ay kastamit. Kasladak makabigbigak keng ka. Siyak ni Laika. Yes, kung nagtupay gamin. Siyak ni Antim. Ay, sumur ka. Dumanong ka. Dumanong ka, anak. Dumanong ka. Di manong, manong. Siyak na antim nga Shirley. Uwan nanti. Naalak tinagan niyo. Kaniti address yo. Iti surat ni Papa. Nga naiturong kini Mama. Nga pag-ibagbagaan ni Papa. Nga numabaling kumakit. Ibaon na kami dito eh. Tapno makapagkikita kami nga agama. 2 years ago deta. Gabutad dan duha nga tawen sipod kaliti na udi nga panagbakasyon ni Fernando dito Pilipinas. Nga dito'y balay tinagtarusan na. Auntie, Laika, ano tagpepeso, auntie? Ano tagpepeso? Ibagbaga ni mama nga dakas nga asawa ni Papa. Budno ka di. Mabalil ako ng mga bayas. No siyak ti mangibaga. Gabot kapsat ko ti amam. Nga mawangkas matlaeng nga ni papang mo ti pagdamagam ken mga istorya ti kinapon. Mabaling ka din kantak, ti mabaling ko o pakakunta kak kini Papa. Tawan tinakita. Itad ko kin ka. Kawari tamat laing. Ano to orasin? Ngayon, mabaling mo kontakin ni Sona. Tigas ito yung oras. Tigas ito yung oras no kang tumutawag isuna kanina. Pasensya ka na tagtugtugtug Laika. Nairanran na nga agtartarimaan di takarubah. Hunan ti. Sambat unay makadisturbuhan ti. Mapilayang ati at kuking ka natin mabalin mo pangpuntakan kay ni Fernando nga papang mo.
Intayar ko, Manong Nemi. Nagriring. Di nan samet masango nga sungbatan, anti, yoray mo lang. Tikas ting oras no ka nga adagong daway na nga tumawag. Yung bakamat no, saan ang sungbatan ta, estranghero king kuha na ito number na tumawag. No, hamo makontak, siyak ti mang kontak. Ano makita na, siyempre nga siyak tumawag, sungbatan na. Alaman nanti? Manong Nemi ni Auntie ti nangidayal, inusar na ti cellphone na siyempre. Madamdamapay. Hello, Fernando. Adamayat makisarita kang kaading ko. No, masangom. Naka-importante unay. Sige. Dito ini. Hello. Hello? Hello, Papa? Hello, Papa? Sino ito? Siyang ni Laika, Papa. Laika. Laika, anak. Laika. Nung Papa. Anak. Nagtagtagay na pagkadilahin. Sige ka talaga, anak. Upat pala taon mo ini. Ini ang alaan na kayo ni Mamang yun dito Pilipinas. Mga taon mo itan. Graduate ang hindi college yan pa. Anak, kumusta kayo kay ni John? Nasayal ka, di mo't lang tika sa sadyo. Oo, mati problema ka na kami pa. Dila problema, may kat. Sanda ka nga makontak. Sanda ka nga mauray. Awan polos ti pakaamuan, may kang ka. Di may panggap kang ka. Natunggal sa lunsudag kini mama. Kit ung tanak. Ginakayat nga takamating kayo kayong kuwana. Ano muna ta ulit-ulitan na nga dagis kayong asawa. Babaero, basugolero. Naranggas nga asawa. Impalpalagip na ka rin. Manang iduron nyo. Di panang tukol nyo titagyang na. Nganjak mo na yung malagip. Kasla na imatangak na yung iniramin nyo, Papa. Halak. Noon niya man tinimatangam. Pudno. Gabutin na laos nga puntot ko. Ngam kayat ko. Na personal nga may istorya ka na kayo ni Pudpudno. Kasano nga rin nga. Nagsukain ang kindi kwarto ni Mama. Awang pulos ni maitad kaniyak nga address. Kan mabaling ko pang kuntakan ka na kayo. Naamuak ti kinapudno nga gipatpatulod kayo. Iti surat kada kami ngagkapsat. Ngam awang pulos ti mawawat mi. Kan dyan kong namuan nga binulan kayo nga gremrimit. Iti pang suportaryo kada kami. Idinto tayo mula iti panunot. Iti mula ni mama. Iti panunot mi ngagkapsat. Nga ni ay ni away kat awang pulos ti tadyo nga tulong kada kami. Namin pinsanin nga binaybayan na kami. Saan ka nga binaybayan na ko? Tilang sang ko nga maaramid kitagpakita. Imayak di tayo dito years ago. Yung sana ka nagkantigon daway. Dinak inikantigon daway tinam. Diyan ka muna apay. Baglagi din anak. Tanasarakam ti andaan tim. Anak, hitan mo kanyak ti cellphone number mo, tas siyak tumawag kang ka. Ha? Urayam nga siyak tumawag. Kat, ikalikagom ko tumayag bakasyon, anak. Ibagam kiniading mo. Nga, agbakasyon ak di mabiit. Kahit kayo nga makita nga mismo. Kahit kayo nga maarakop nga mismo, anak ko. Kapot na maililawak, unayan ka na kayo.
Kastawa na iti panagyaman ko iti Diyos manunimi. Ta masulsulbarin ti problema. Masungsungbatan ti burburja iti biyak ko. Iti biyak mi. Nagyaman ak matikenig Auntie Shirley. Auntie, o anak. Alala, punasan mo dikit tiluwang. Panagkunak at manggapon nga malawlawagan ti panunot mo. Saan nga dagas ti amat? Ilawlawag to king ka mismo ni papang mo ti amin. Ngayon para kanya, oresan na pa yung ilawlawag, Auntie. Ipatpatig na kami. Alawin. Mangal daw ka to yun. Dagi nakaluto kami. Uwan, Auntie, kanagyaman na. Saan ko nga sinalsalangad ni Mama manunimi? Nga mamukon. Nga inulbud na kami ti nami. Tikas jay nga saan na nga panang ited dagiti surat ni Papa kada kami. Ti panangibaga na nga awan suporta na kada kami. Ti panangibaga na nga binaybayan na kami nga namin pinsan. Makuna nga ulbud nga ina. Inuulbud. Hala, tsak ba't di mo babalaw? No kasano kadagsen tinagbasulan ni Papaking Kuana. Yun saan na kami kumamit inamraman. Da kaming anak da. Iti relasyon mi ti amami. May sadetang kinulpit iti ina. Uno kinulpit iti anak, babayin iti ina. Genggaman nung nami ngayon pakamok kini John ti amin. Kaya't mo ka di mga salita ni Papa. Ate? Ngayon sa mong ipagbaga kini Mama, nakontak mo ka din ni Papa? When? Yung orta lang nga ito nga oras. Oretawan ni Mama. Tumawag tigas ito nga oras. Imbaga na nga isukan ulat at tumawag. Iso na ito ni Papa. Hello, Papa. Hello, anak. Pa, adat ito ni June. Ito ko kingkuhan na ito cellphone. Ini-speaker ko man. Hello, Papa. June. Kumusta ka, anak? Kumusta kayo? Okay kami, Papa. Tisa lang okay. Ita ka lang nga makontak. Nga bali, anak. Ito no may nga lawas. Napurubaranan ti panagbakasyon ko. Inumampay ka risgo. Kaado na kiti pasyente. Tamay sak nga doktor. Orahin dak dita. Pakamuktong kada kayo na adakon iti balay Auntie yung Shirley. Tayo na adakon sa jay. O may kayo nga duha. Tapno may papas tayo ti mangep-ep ti ilit itong galmay sa kada tayo, anak ko. Manong nimi sa amin bagbaga kini Mama ko nami ngem kasla makadlaw. Ken pati dalulo kini Lula manong nimi ada dagi digundaw kasla madlaw da nga kasasarita mi. No kasta nga tumawag ni Papa kada kami. Kabayatan nga urayan mi manong nemi. Di ba nagbakasyon na? Iyulbud mo mit, ha? Kinapod no na. Ibagak pagidiak ni Rodel tumutawag. Di agar-aram ganyan. Kat maragsakan mo ni Rodel manong nemi di ba kaamok nga masulsulbarin ti amin. Kaya pekpeksak tinalaw sa panagyaman ko king kuana. Aging kawan ng nemi, nga naiban na kami ni Mama. Laika, John. Umakami dito. Umay kami dito, oy. Uwan ma, mabit lang, umay kami. Nagkinita kami ng kapsan. Saan ka sumungsong mata? Saklat at makisarita kang Mama. Not sa lutsudan na. Siyak, di makisarita kang para. Uwan na ate.
Sumsumre kay ka di iti silid ko. Na di ipagpakamo kanyak. Laika, no, mapanang agdalos ma. Palubusan dagman ko sa nga siya tin naka-schedule ng agdalos. Kahit pakibiyangan di kiti sa morong nga pakibiyangan. Ma, saan ko nga namin din data? Sa nakalakmat na giti drawer yo apeng nga mum nga nakalak. Gagangin lang ata, siyempre no, pumpunasak, medyo padasag ba't nga lokat at nakarekap mo. Nga madamid latas sa dito tulbek. Amuyo ka din di kinapod, no? Ano nga klase nga salut-sud ito, mama? Kinapod, no? Apay, ada ka di maibagbaga kada kami nga saan nga pod, no? Ada ka dinas ka nga takwatan mi nga pod, no? Tikat-kait nga sawan. Pudno tiatap ko. Ma, di kayo maawatan. Dahil sa lutsudyo, amuyo ka din ti kinapod, no? Kahit nakanda nga sawan, nga ada pasamak, nga saan yung ipudpudno kada kami. Kahit itakit ang moment tipod, no? Awanin ti adupay nga sao. Amok, kan maawatam ti kahit ko sawan, laika. Kreduar kan. Kasi aring na napanakil ka kanyak, ha? At maarabid mo ti kayat mo, no dantun bukod mo nga trabaho. Nagbaling kantong independent. Madlaw ko ket. Kasi di mo amo nga bigbigan ti utang mo ng baganakim kanyak. Diyan mo ti pagbagayo ma. Ano ka di ba diyan mo? Kasi lakayat mo ti lumaban. Dede lang pa nagsungsungbat mo. Pa nagsalsaludsud mo. Kayat mo ti lumaban. Ma, awan tinaskin ng ilabang ko. No awan tinlimad yung kanya. Pues, amo mo tipod no. Nga ulbud ka nga ina. Kanya takonam? Saan ka ting apod no timbagak mo? Ulbud ka nga ina. Kahit, sige. Sige ma. Para ito mo na agundawan nga tong pahandak. Kasla tayo pampanakil mo? Awan mama. Kinuwaran niya pa pasama. Bigbigik to pailangan ta kayo ti inak. Kan nakautangak ti dakil. Ngam tisan ko ang kinayat. Tisan ko kayat. Ti ado nga tawan nga inulbud na kami. Kunayo nga awan suporta apuso pulos ni papa kada kami. Ngam binulan nga agirim-rimit. Kunayo nga awan pulos ti bibiyangan ti amami kada kami. Ngam no tunggal birthday mi agi patulod iti birthday card kada Christmas card. Ngam apay nga sanyo ited kada kami. Ulbud ka nga ina. Lumunat lang, sige, sige ba? Sige. Ibagbagay lang tipod no. Tano imbagayo ko matipod no. No saan nyo ko manginyulbod? Di saan kayo ngulbod? Ngayon magkapatin nyulbod yo. Isuma ulbod ka nga ina. Manong naimidyak kumamat kaya tagbalingan na tangsid isang wanan ni mama. Ngayon, numalagip ko, tigas dyan nga napakapapaot, ti panang yulbud na at kinapud mo. Pudno ti ko nana, na napanagkail ako na dakkail ako. Nga kabayla ako ng biyagan ti bagik. Nga ori duwa ka mga kapsat, nagtinulong. Nga ori awanin ti inami. Mabalin siguro manong naimi, nga do ti manggura kanyak iti kastoy nga reaksyon ko. Ngim ti kapaot nga inulbud na kami iti nami. Sa sino ti saan nga mapampinan ti gura. Manong nimi, pimampanaw kami kinahating ko. Inadaywan mi ni mama. Kanito tumtengen, manong nimi ti aldaw nga addan ni papa iti ayan da Auntie Shirley. Nagpakata kami. Ma, ipakadamimit lang kata kayo.
nakasangpetan ni Papa. At daisonan ni balay da Auntie Shirley. Oruray na kami nga kapsat. Sige nga pala oruray niyo nga rod. Makidin na kay pakidin kang kuha na. No kaya't na kayong alain sa di California, sige. Ma, saan ko makakastoy? Padet kaya't yun hanggang napat patig ti amayo ng tiyak. Napat patig ti dakas nga amayo ng siyak nga inayo. Saan nga dakas nga ama uno asawa ni Papa. Ano nga saan? Sige, kayon. Kaya't milang ang mga munti kinapod no Mama. Ngagtao da mismo kina Papa. Noan niya at talaga ti susto. No asin no ti ulbud kada kayo. Edad na kami manong nemi ti balay da Auntie ket sinabat na kami ni Papa manong nemi ket pinagsinublat na kami ng inarakop nginanggo-anggo. Aging ka nga doa kam mismo tinarakop na manong. Kaya kita ko. Manulay titawin mo edi like kaupat. Si Kamed Joe nang pala edi tinakam mo 1.5 years old. Graduitan ka like ka. Pa. Humay kayo. Tugo kayo. Saklutan kayo kumakunak kumaangan nadadagsang kayo maten. Ang kasla idi. Kaano de na oding pa ng saklot ko kada kayo nga kapsat. Sakbay. Nga napasamak. Dakilagara iti biyagbi. Kani mamangi. Napasamak ti amin anak. Iti tabi siyak iti ospital. Tasanak pala idi nga regular nga doktor. Nabiit ka pa idi nga naipas nga June. Ay nga nga. At dainim nga bulan nun. Itirabaw ti daga. Idi ta. Natuktalak. Gabo siguro ti panagkasapulan ti inayo. Naaramid natin na kirelasyon ti sabali nga lalaki. Kaya yung asawan, Papa? Baliktad. Ni Mama, ti adaramid na. Isuti muna nga nangaramid. Idi maduktalak, nalipliputan nak ti inayo. Nagrebelde ak. Gabuti pa nagrebelek. Gabuti arak. Ada napasamak mi, iti may sa kadag iti katrabahwak. Kaya't nangasawin, nabales ko ti inayo. Inanood ko reta nga basol ko nga bidtot ko. Reta maten, tinangrugyan ti sami nga pagkinaawatan iti inayo. Idi adda aramid na agpatinggalaeng iti. Panagbartek ko. Ngimsang ko nga rin ang gasa ni Sona. Ngimidisyak ti madugtalan na nga adda kina naig ko iti may salay nga rabi. Nakauyuyong. Agdangran. Agtungpa. Agkaramot. Agkugtar. Agdanog. Kakaasyak ang mga sarsarapa. Mangan anaw. Iso nga napasamak, Daddy. Grabe nga napasamak. Iti pa nang ituron ko. Tong pangainak manin, iti pa nang sarapak, titakyag na, kadyak na gaggagara nga natukol. Insak lang nakti inayo. Amuyo, iti Amerika. Ti pa nang dangaran iti babae.
dadagsan una yung kaso. No, ang paisang kong inarabit ti kasyen, saan nga isut umunamang tangran kanya. Isak lang nak. No isak lang nak, iti kasyen ti kanagrabe na nga kaso. Posible nga may kat ti lisensyak, kas doktor. Baka may itiportarak. Agsubliak ti awan ti di awan. So nagpagpakasyak kang kuhala. Nga sanod na ti kaso. Insanod na ti kondisyon, ngagsina kami, ket awan ti bibiyang ko kada kayo. Nga dahil sa ni ko nga da kanyak, di Amerika, ket itit ko keng kuha na ti kaguduan na, kas danyos ko. Nga isot nagpunan na tinegosyo na ti Pilipinas. Numampay ko na nga ore no sangkay nga suportaran. Nga binulan nga mangtedak ti suportaryo. Kapata pagrebegak dita. Ti ayat ko lang nga saan nga mapukaw ti profesyon ko. Ti ayat ko lang nga agtultuloy ti kinadoktor ko sa di Amerika. Manugot at dita kondisyon na. Nagsina kami. Iyawid na kayo dito Pilipinas. Ado na kitigundaw ay. Nga kayat kayo nga makontak. Ado na kitigundaw ay no kastag bakasyon na kayat kayo nga makita. Ngayon sana kapulos ka na ikanitigundaw ay. Iba't patig kayo anak ko. Kanita, tanalawagan ka na kayo ti amin. Kanadan kong daw kayo, nga magilabat ti kanitikan nyo, nga di na kayo mabalinan nga paritan ti inayo. Kaya't ko nga sulnitak, di kiti ato nga nagkurangan ka na kayo, anak ko. Nunas kayo nga, alayan kayo sa California, aramidak ti amin na pamuspusan. Papa, dito'y kami. Ngam na dagon daw ay mga agbakasyon sa California. Maramid mi. Imti sa lutsud. Anda ka din sa bali nga pamilyayo? Adan. Digat kahit nasawan. Awan tingon daw yung nga kawag sinublianan ka ni mama. Ore kumapin na akong pamilya. Lading itik na iba ka. Idi pa lang nga awanan ti panagayat ko ti inayo. Idi liniputan na. Siguro kastamat kang kuhan. Awanan ti panagayat na kanya. Tinapadagitan na ko kat na kayo kensyak. Maramid ko nga maituloy ti pagrebeng ka na kayo. Noon yamet, ti kasapulan nyo kanyak. No kailoy yu ti amakas kanyak. Adda, natawagan nyo. Adda, umayan nyo. No siyak ti mailiw, siyak nagtumay ka na kayo. Hagyaman kami, Papa. Gusto ti atap ko. Ulbud nga ina ni Mama. Saan kaya mangimula ti gorayo iti inayaw? Dati ti pagpakasik ka na kayo laika, June. Naaramid layang ti inayaw ti kasjay. Tinalaos nga gora na kanya. Numampaiso, ti mo na nga nagaramid. Ala, siguro, tigasat kat pinagsabat na ti dalan mi, siyak kini mamang iyo. Iso na layang tasaan nga naikari. Ngagtaktakaw na inay kami tutong palbiyan. Awan ti forever ka na kami. Ulita ka na ko. Saan ka nga magimulmula ti gorayo ti inayo? Nalawag ka din. Uwen, Papa. Nuan yaman tinagpasulan na. Nu'y bilang yuman nga ulbud nga ina. Lipatin yung deta. Papa.
Nalawagin ka na kami ti amin. Nasungpatan ng ti ado nga sud ka na kami. Kano kay ngagsubli? Di ka di mauray, di pa nagraduar ko. Takayad ko pa. Da kayo ti mangabay kaniya. Saan na kami ang maparitan pa ni Mama manong nemi noon yaman ti kayat ming aramiden itiya para iti amami. Wen manong. No pa'y awamet itiya imula ming agura kini Mama. Tilaing sa aming panagtungpal ti kayat na. Tasaan nga ikang kanayon nga iso ti matungpal manong. Iti agraduarak kadwa ni Mama ni Papa ngay matendar iti graduation. Nga ni Papa tinangabay kanyak manong. Kalpasan day ta, nagsublimit lang ni Papa sa California. Nadanak ti trabaho sinong batak ni Rodel ket nagayanayat kami. Nagraduarmet manong nemi ni June iti kursuna. Idek kasar kami kini Rodel. Siyempre, pinakamuwak ni Papa. Kadi so damit laki ni Mama, tinangabay kaniyak, idek kalaysa kami kini Rodel. Ngayon kasi laawanin ti anyaman na kadakwada. Kabuto talaga nga awanin ti ayat, itinagbaytan na. Kadadag iti gondaway manong nemi nga mapang kami nga kabsat, agraman ti pamilyami, tadan asawa mi manong, nga mapanagpakasyon sa California. Ket makapulapol mi, ti agsyuman kada kami, ket iti anak akakabsat mi manong nemi iti ama. Intultuloy ni Mama manong nemi ti negosyo na. Agmay sa itan. Gabutan na tayan dalulo kini Lula. Agmay sa itan gunak. Nga madda kaanakan na, nga kasinsin mi, nga kadkadwa na iti balay, nga kadkadwa na pa iti negosyo. At dan balami kini Rodel, kastamat ang ginitsyon, kat pasaremet income, sumarungkar kini Mama, nang narunan no kasta nga birthday na, nang narunan no kasta nga Paskwa, sadyay balay mi, wano family house da, uhain, iti pakatipon-tiponan minukwa asang kapamilya. Iti nabiit manong nemi nagpakasyon ni Papa. Agraman ti pamilya na. Ket iti laing napan nga bulan nga nagsublimat lang sa California. Dua, nagit anak mi kini Rodel. Idindot na may sapay lang ti anak na June ken ti asawan. Dito ganun ti pagkasaritak manong ganagyaman naklauna iti anos mo nang ibasa ket sapi ko ma. Kadamad na ibatik nga adal, liwligwa ken pagsarimian ti biyag, kadagiti padak nga dibungeg ken nagbuya. More power to your program and God bless to yung nga pagayam mo, Laika.